Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Paquiano, Susan Bernardo, Edward at Juliet Masirag, Pamilya ni na Romeo Jr. at Rowena Bernardo, Mac Roburn at Janet Bernardo, Renato Tino at Rodolfo Rivera. Para sa kaarawan ni na Nelia Martin, Alma Sichon, Val II at Val Urbis Tondo. Para sa espesyal na kahilingan ni na Laila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Palteng, Pamilya ni na Michael at Nico Ednida Urquico, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitui, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Maricris Paldeng, Annie Razon, Trina Yazon, Pamilya ni na Yolanda Ramos, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Alice Galang, Pamilya ni na Fernando Baluyot Jr., Pamilya ni na William Russell Malang, Jesse Tamin, J. Edgardo Capenya. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Most Reverend Father Pasiano Aniceto, Padre Reynaldo de la Cruz, Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anuel Rafael Sampang, Olga Mangalus, Demetrio Simeon, Anselmo Ray Ronquillo, Pio Cesario Pingul, Kenneth Bondoc, Roma Shine Bondoc, Jesus Navarro, Cherry Cacno, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, J. Edgardo Capenya. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagson, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo Paz, Hener Ramos, Teresita Palanqui, Luigi Renz Manalang, Eugene Biliwang, Estrella Tejuco, Antonio Lusong, Pedro, Rogelio, Alfredo, Oscar. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ng ating mga kakulangan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Ikaw ang aming mahabaging Ama, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ikaw ang nagpapatawad sa aming mga kasalanan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Ikaw ang tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinangangatawanan mong manahan sa mga may loobing tapat at maaasahan. Sa kagandahang loob mo, kami naway makapamuhay bilang mga mapalad na maging iyong tahanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Levitiko.
Sinabi ng Panginoon kay Moses sa Aaron, kung ang balat ni numan ay magbago ng kulay, mamamaga, o kaya'y magkaroon ng singaw na parang ketong, dalhin siya kay Aaron o sa mga anak niyang saserdote. Ituturing siyang marumi at dito dapat kaligtang ipahayag ng saserdote. Ang may ketong ay dapat magsuot ng sirang damit, hindi magsusuklay. Tatakpan ang kanyang nguso at laging sisigaw ng marumi, marumi. Hanggang may sugat, siya ituturing na marumi at sa labas ng kampamento, mamamahay ng mag-isa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang tugon po natin. Sa iyong tulong at pagtubos, ako'y binigyan mong lugod. Sa iyong tulong at pagtubos, ako'y binigyan mong lugod. Mapalad ang taong pinatawad yaong kasalanan at nalimot na rin ng kanyang nagawang mga pansalansang. Mapalad ang tao sa harap ng puon ay di paparatangan. Dahilan sa siya ay di nagkasala at hindi nanlinglang. Sa iyong tulong at pagtubos, ako'y binigyan mong lugod. Ako ay lumapit sa iyong harapan at salay inamin. Ang aking ginawang mga pansalansang di ko inilihim. Pinagpasiyahan kong ang lahat na ito'y iyong idaing. Ang aking natamo, ang iyong patawad, sa sala kong angkin. Sa iyong tulong at pagtubos, ako'y binigyan mong lugod. Lahat ng matuwid at tapat sa poon, magalak ng lubos. Dahil sa natamo nilang kabutihang kaloob ng Diyos, sumigaw sa galak ang lahat ng tao, sa Kanya'y sumunod. Sa iyong tulong at pagtubos, ako'y binigyan mong lugod. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Huwag kayong maging sanhi ng pagkakasala ni numan, ng mga Hudyo, ng mga Griego, o mga kaanib sa simbahan ng Diyos. Ang sinisikap ko na may mabigyang kasiyahan ang lahat ng tao sa bawat ginagawa ko. Hindi ko hinahanap ang sarili kong kapakanan, kundi ang kapakanan ng marami upang maligtas sila. Tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, narito at dumating na isang dakilang propeta, sugo ng Diyos sa bayan niya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang ketunging lumapit kay Jesus na nikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo'y mapapagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya, sabay ang wika, ibig ko, gumaling ka. Noon din ay nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin. Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pasuri ka sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari. Anupat, hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroroon na lamang siya sa labas sa mga ilang na pook at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong panahon po ng pandemya, ipinagbabawal sa ating lahat ang hawakan. Bawal ang maghawak-hawak. Less touch. Pati po, alam ninyo, ang banal na simbahan, ang Santa Iglesia, ay nag-adjust din dito. Ako na lamang po bilang isang pare, bilang isang pastol, sa tuwing may mga nagmamano sa akin, kaagad-agad sinasabi ko sa kanila, pasensya na po, bawal pong humawak, bawal magmano. Kasi nga po, maselan po. Stricto pa po dahil sa pandemya nating ito. Marahil ang iba iniisip nila, bakit kaya ayaw magpa-bless ni Father? Bakit kaya ayaw magpamano ni Among? Lalong-lalo na po noong kasagsagan ng panahon ng pandemya. Napaka-stricto, napakaselan po. Halimbawa na lamang po sa mga hospitals, sa mga hospital. Alam ninyo, kaming mga pare, pag maglalanya kami o mag-a-anoint kami sa mga hospital, bago kami papasukin, nagtatanong muna ang mga hospital staff sa amin. Father, Among, sino po ang i-anoint ninyo? Saan po kayo pupunta? Saan po kayo mag-a-anoint? Sa ICU po ba? Sino po? Nasa private room po ba? O sa COVID ward po? Kasi po hindi biro-biro ang mag-anoint ngayon sa amin. And why do they ask this? Kasi nga hindi basta-basta. Actually sa iba'y pinagbabawal pa eh. Lalong-lalo na kapag ang pasyente ay infected ng COVID. May COVID ang pasyente. Father, may COVID po ang pasyente, hindi po pwede. Kung mamarapatin po ninyo, ay ipagdasal niyo na lamang po siya o kaya naman ay i-pray over na lamang po ninyo kasi po napakaselan po, delikado po, nakakahawa po. Why? Because there's this what we call sense of touch. Okay? Sa mga pare, kapag mag-a-anoint sila sa ayaw at gusto, hahawakan at hahawakan yung pasyente, paano pag may COVID ito? Kahit pa man din po, sa sakramento ng binyag, alam niyo sa mga ibang parokya, may mga parokya sa tuwing sila ay magbibinyag, yung mga pare, gumagamit po sila ng bulak. Gagamit lang bulak, dingaliwang pari. Potang, ikaskas na ipahid na nila yung chrism oil sa noo ng bata. Kasi nga nag-iingat din sila. Siguro po kung tatanungin ko kayo ngayon, kung magtatanong ako ngayon sa inyo, bakit hahawakan mo ba ang taong may COVID? Sige nga. Hahawakan mo ba ang taong may COVID? Siyempre hindi. Natural. Hindi mo hahawakan ang taong may nakakahawang sakit. Siyempre ang gagawin mo, iiwas ka, lalayo ka, kasi nga, ina-isolate sila. Kumbaga, nag-iingat ka lang. Ako po, sa tuwing may mag-iimbita sa akin o may magyayaya sa akin, halimbawa, isang okasyon, pwedeng fiesta, pwedeng birthday yan,
o kaya naman binyag, kasal. Ngayong panahon ng pandemya, alam po niyo, nakaugalian ko na po ang magtanong. Kapag kami okasyon tapos ini-invite ako, Brads, dakal labaring kay kan kinumbira. Kimpalagay mo, dakal labaring datang kanyan kay kayo. Pag sinabing maraming bisita, hindi ako pupunta. O kaya naman po, kung pupunta man ako, yung wala ng tao. Ako na lang, pati yung pamilyang nag-invite sa akin. Sa ating pong mga Pilipino, kung napapansin po ninyo, yung sense of touch na tinatawag natin ay biglang nawala sa atin. Sanay tayo sa ganyan Di ba? Tayong mga Pinoy, tayong mga Pilipino, punong-puno tayo ng hawakan. Sense of touch, nagmamano tayo. Anting galang tamo, anting respeto tamo, karing makatwa keka tamo. Kultura natin, mga Pilipino, na po taing tao malapit yakeka. Malapit yakeka tamo, kakaulan tayo po. We kiss them. Ang iba nga handshake pe. Iba-iba, ang iba naman beso-beso pa. Kaso nakakamiss lang ang ganong kultura natin, ang ganong ugali natin. Ngayon po sa iba, anong ginagawa nila? They use their elbow para may pakita na malapit sila sa tao. Kaya naman ito, ganyan ngayon Punong-puno nga naman po tayo ng the culture of touching others. Pero ngayon, ng panahon ng pandemya, bawal ito. Tayo pong mga makadiyos, tayo pong paladasal, tayo pong lumalapit sa Diyos. Di po ba ang paraan ng koneksyon natin sa Diyos? Ang paraan ng koneksyon natin sa Diyos. Di po ba kapag nagdarasal tayo, yung iba sa atin, habang nagdarasal sila, nakahawak sila sa mga santo. Nakahawak tayo. At pinaniniwalaan natin na tumatanggap tayo ng supernatural grace. Pambihirang biyaya, pambihirang pagpapala mula sa Kanya. Pero ngayong panahon ng pandemya, di po pwede yan. In our gospel for this Sunday, Jesus touches the untouchable. A leper came to Jesus and kneeling down, begged him and said, "If you wish, you can make me clean." Kung mamarapatin po ninyo, O Panginoon, mapapagaling po ninyo ako. Sabi nung taong may lepra sa ating pagbasa. And what did Jesus do? Naawa siya. Nahabag si Jesus sa kanya. Moved with pity, Jesus stretched out his hand, touched him, and said, "I do will it. Be made clean." Sabi ni Jesus sa kanya. Hinawakan ng Diyos yung taong may lepra, yung taong may sakit. Hinawakan niya, ginawa niya ito. Bakit? Dahil nakita ni Jesus sa mga oras na yon sa taong ito ang lalim at tibay ng pananampalataya nito. This leper, the leper, his faith in Jesus brought him healing. Alam po ninyo, ang pananampalataya nga naman ang magdadala sa atin ng kagalingan. Ang pananampalataya nga naman ang magdadala sa atin ng kagalingan. Po ganaganang panuto, mo po panulo. Nang kaya po yung panulo, nangan po ayoyulo. Pero yung kasalpantayanan tamo, kakayap tamo, mayulo tamo. Pero alam po ninyo, kapag yung mga taong tumanggap ng kagalingan, biglang gumaling sila, nahilom sila, pati yung mga taong hindi dating naniniwala, this is the source of their belief in God. Kapag gumaling sila, nagsisimula na silang sumampalataya, manalig sa Kanya, maniwala. Siguro nga po, dalawang bagay ang ipinapaabot, ang ipinapahiwatig o ang mensahe sa atin ng pagbasa ngayon. Two things to remember. First, our faith in Jesus can bring healing for us. Para po sa ating mga Pinoy, para po sa ating mga Kristiyano, sa ating mga Katoliko, ang pananampalataya natin, di kailanman may aalis sa atin. Bakit? Dahil ito'y parte na ng buhay natin Ito'y buhay na natin. Pansinin po ninyo, yung mga taong nagpapatingin sa mga dalubhasa sa medisina, yung mga taong nagpapatingin, nagpapagamot sa mga doktor, kahit nagpapatingin ng mga yan, kahit nagpapagamot ang mga yan sa mga doktor, nagsisimba pa rin sila. Nagdedebosyon pa. Ang iba namamanata, nagpapasyam pa. Kung minsan maririnig mo, "Among nung wala ko pong kasalpandayanan, nako man pusikan kaladwa at katawan."
Among nung alanak mampong kasalpantayanan, nako man pusikan, lakas, kaladwa at katawan. Our faith in Jesus can bring healing for us. Pangalawa at huli po, nakakaantig lang po ang ginawa nung may sakit na tao sa ating ebanghelyo. The leper, nakakaantig ng puso ang ginawa niya. He begged Jesus for help. He begged Jesus for healing. Migma kalunos siya, iting leproso na tao, kingarapaning Gino, makasiklod, yagarugo. May nyadyang pakalulu, king Gino, iting leproso na tao. Sabi po nila, lalong-lalo na po, yung mga great theologians natin, yung mga bihasa, mga magagaling sa teolohiya, yung mga manunulat, sabi po nila, may kahinaan daw po ang Diyos. Kasi ang pagkakakilala natin, ang alam natin sa Diyos, alam niyang lahat, kaya niyang lahat, wala siyang pagkukulang, wala siyang kahinaan. Pero sabi po ng mga great theologians, may kahinaan daw po ang Diyos. At ano ito? The weakness of God, you know, is that He is merciful. Ang Diyos daw, mahabagin siya. Ang Diyos daw, mapagpatawad siya. Ganyan nga naman po ang Diyos eh. Kung saan siya mahina, mahina siya sa tao. Mahina ang Diyos sa tao. Lalong-lalo na kapag ang tao ay humihingi na ng habag sa Kanya. Lalong-lalo na kapag tayong tao ay humihingi na ng pagpapatawad sa Kanya. Kaya dito po, sa Santa Misang ito, lahat tayo, hingin po natin sa Panginoon, idalangin natin sa Kanya, kung mayroon man sana po tayong kahinaan din, sana ito'y tulad din ng sa Kanya. Ngayong araw po ng mga puso, sana yung puso natin ay maging katulad ng puso ni Hesukristo. Kung meron man sana po tayong kahinaan, ito'y tulad ng kay Kristo. Sana maging katulad natin siya. Ang kahinaan natin ay maging mahabagin din tayo. Ang kahinaan din sana natin ay maging mapagpatawad tayo. That's true. God is perfect. God who forgives us and God who is merciful. Malapit ya po nga pong Ginoo, karing taong manyat pakalulo. Malapit po ang Diyos sa mga taong humihingi o humihiling ng habag, ng awa at pagpapatawad sa Kanya. Kahit pa man din po, panahon ng pandemya, bawal ang hawakan, bawal tayong maghawak-hawak, pero hayaan naman natin ang Diyos ngayon ang humawak sa atin. Naway hawakan tayo, hagkan ng Diyos ang ating puso, hawakan at hagkan ng Diyos ang buo nating pagkatao, upang ang kagalingan ay mapasa atin bilang tao. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mauli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin kahit na ito'y mangangahulugang si Jesus ang magmimistulang ketongin pagkatapos. Sadyang dakila ang pag-ibig ng Diyos sa tao, mahina siya sa tao. Kaya ating hilingin sa Diyos, Ama, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono at mga religyoso at religyosa,
at papala sa mundo, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namamahala sa pamahalaan, huwag nawa silang mag-alinlangang bumalangkas ng mga programang tutulong sa mga kapuspalad nating kababayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa lahat ng mga mananampalatayang Kristiyano, matuto nawa tayong tanggapin ang lahat ng tao, ano paman ang antas ng kanyang dunong, yaman, pananampalataya, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga frontliners, patuloy nawa silang bigyan ng lakas ng Diyos upang sa kanilang paglilingkod sa pamayanan, lalong-lalo na sa mga may sakit, tunay silang maging instrumento ng pagpapagaling ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga yumao, patuloyin nawa sila sa kaharian kung saan pinapawi ang paghihirap at kalungkutan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, si Susan Bernardo, sina Edward at Juliet Masirag, pamilya ni na Romeo Jr. at Rowena Bernardo, MC Robern at Janet Bernardo, at sina Renato Tino at Rodolfo Rivera. Para sa anibersaryo ng kaarawan ni Nelia Martin, Alma Sichon, Val II at Val Urbistondo. Para sa espesyal na kahilingan ni Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni Michael at Nida Urquico, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Marie Cris Paldeng, Annie Razon, Trina Yazon, pamilya ni Yolanda Ramos, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Alice Galang, pamilya ni Fernando Baluyot Jr., pamilya ni William Russell Malang, Jesse B. Tamin, at si J. Edgardo Capenya. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Most Reverend Pasiano Aniceto, Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Olga Mangalus, Demetrio Simon, Anselmo Ray Ronquillo, Pio Cesario Pingul, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Jesus Navarro, Cherry Cacnyo, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, at si J. Edgardo Capenya. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Salerina, Manuel, Mark Louie, Juanita, Marian, Melesio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Hener, Teresita, Luigi Renz, Eugene, Estrella, Antonio, Pedro, Roelio, Alfredo, Oscar at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos naming Ama, ipinamalas ni Jesus kung gaano ka kalapit sa amin, lalo na sa mga nagdurusa. Dinggin mo ang aming mga panalangin at ipagkaloob mo sa amin ang tuwa at kapayapaan habang patuloy naming tinatahak ang daan tungo sa iyong kaharian. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami naway dalisayin at panibaguhin ng aming gaganaping paghahain. Kami naway itaguyod ng gagawin naming ito sa pagnanais naming sundin ang loob mo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Lubhang nabagbag ang kanyang loob sa pagkakamali ng tao sa sansinukob, kaya't minabuti niyang siya'y ipanganak ng birheng bukod mong pinagpala sa babaeng lahat. Sa labi ng imbing kamatayan, kami ay inagaw ng amang namatay mong anak. Sa pagkabuhay niya, kami kanyang binuhay upang kaugnayan namin sa iyo'y huwag magwakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyo yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat
ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at matapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan ngayon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, ang ating mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay gawin mong laging manabik na pagsaluhan ng kaloob mong ito sa aming ikabubuhay. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Tayo po'y magsiupo para sa ilang announcements. The Catholic Church is coming very close to one of our most significant and important observances. February 17 is Ash Wednesday, which ushers in the season of Lent. It is a day of fasting and abstinence. 2 Masses will be celebrated on Ash Wednesday at 7:30 in the morning, which is in Kapampangan, and at 6:30 in the evening, which is in English. It has been traditionally practiced in our parish that on all Fridays of Lent, we conduct the Stations of the Cross in our clusters. However, due to the health restrictions, we shall have the Stations of the Cross on all Fridays of Lent at the church patio, starting at 5 o'clock in the afternoon, culminating with the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening in the church. The first Stations of the Cross is on Friday, February 19, which will be led by the PPC officers and the coordinators and members of all mandated organizations. Coordinators are therefore enjoined to cascade this information to their respective members. Let us be one with our parish community in the meaningful and significant observance of our Lenten activities. Thank you. Magsiluhod para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghihilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nga nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit, upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque,
Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong magsisikap, gumawa ng kabutihan ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo ng Diyos ang inyong paglakad sa daang ihahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Anak ng Diyos.